Dear Miss Love, minsan, hindi mo mapapansin kung kailan nagsisimula ang pagbabago sa araw-araw mong buhay. Parang kahapon lang, nang iwanan ako ng asawa ko. Ngayon, nag-iba na ang kulay ng buhay mula nung dumating si Pia, ang inaanak ng asawa ko. Ito po ang maiksing kwento ng aking buhay at pag-ibig. Ako nga pala si Javier, 39 years old. 4 na taon na ho akong hiwalay. Iniwan ako ng asawa kong si Mara. Sumama sa lalaki niya sa ibang bansa. Simula noon, ako na lamang at ang anak naming si Chin ang magkasama. 7 taong gulang na to. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpatuloy na lumaban. Tahimik ang bahay namin dito sa Bulacan. Tuwing gabi, pagkatapos kong patulugin si Chin, madalas mag-isa na lamang ako. Nagkakaping mag-isa, minsan nakatulala. Pero ngayong gabi, may kasama ako. Si Pia Vergara. 21 years old, inaanak ng asawa kong si Grace. Working student, graduating, maayos magsalita at marunong makisama. Tinanggap ko siyang tutor ni Chin para makatulong na rin sa gastusin niya sa pag-aaral. Noong una, formal lang, isang estudyante, isang ama, at isang batang tinuturuan. Pero habang tumatagal, hindi ko alam kung saan nagsimula yung kakaibang pakiramdam. Pia, gusto mo muna ng kape? Tanong ko habang inaabot ang mug. Ngumiti siya. Sige po, Tito Javier. Salamat. Tito Javier, ilang beses ko nang narinig yun sa kanya, pero tuwing binabanggit niya, may kung anong kiliting hindi ko maintindihan. Malamig ang hangin noon, pero ramdam kong umiinit ang loob ko dahil sa presensya niya. Pasensya ka na, Pia, sabi ko. Minsan siguro'y napapansin mong madalas akong tahimik. Hindi pa rin ako sanay na kami lang ni Chin. Tumango siya. Okay lang po, naiintindihan ko naman eh. Ang hirap po sigurong mag-isa, no? Parang kayo na yung tatay, pati na rin nanay. Ngumiti ako sa kanya. Napakahirap. Pero kapag nakikita ko namang masaya si Chin, ayos lang. Kakayanin. Tumingin siya sa akin diretso sa mga mata. Ang galing niyo nga ho, Tito Javier eh. Napayuko ako. Hindi ko alam kung dahil nahiya ko bigla o dahil naramdaman ko ang sinseridad sa boses niya. May kung anong init sa dibdib ko. Hindi ko alam kung lungkot o tuwa. Salamat, Pia. Pero alam mo, simula nang dumating ka, parang gumaan tong bahay. Dahil si Chin, naging masaya na, naging mas masigla. Namula siya. Huwag niyo naman pong sabihin yan. Baka maniwala ako eh. Ngumiti ako. Totoo lamang yun, Pia. Matagal ding naging malungkot ang anak ko. Pero mula nung dumating ka, kahit papaano eh, masigla na siya. At hindi ko nasabi ang kasunod. Hindi ko nasabing ikaw din ang dahilan kung bakit natutunan kong ngumiti ulit. Ilang sandali pa, napansin kong nanginginig siya. Malamig ba? Tanong ko. Oho, konti lang. Ewan ko ba kung bakit nagsando ko ngayon? Kinuha ko yung jacket ko at nilagay sa balikat niya. Salamat po, sabi niya habang inaayos ko, nagkadikit ang kamay namin. Ilang segundo lang yun pero parang humabang oras. Narinig ko yung tibok ng puso ko. Napakalakas at mabilis. Pareho kaming natigilan. Pasensya ka na, sabi ko sabay kamot sa ulo. Napadalas na yata ang kape ko. Ngumiti siya. Halatang nagpipigil ang tawa. Ayos lang po, Tito Javier. Baka nga ako'y nasasobrahan na kayo. Parang nagiging nerbyoso kayo eh. Pero nang magtagpo ulit ang mga mata namin, pareho na kaming umiwas. Magpapaalam na po ako, Tito Javier. Baka gabihin na rin ako. Sabi niya
habang nililigpit ang mga papel niya. Sige Pia, ihahatid na rin kita sa gate, sabi ko. Habang naglalakad kami palabas, nakasabit sa balikat niya ang bag niya at dala niya ang payong ko. Tahimik lang kaming dalawa, pero bawat hakbang parang mabigat. Sa isip ko, pilit kong sinasabing hanggang dito lang Javier. Tutor siya, inaanak siya ng asawa mo. Pero mas malakas yung tinig sa loob ko na nagsasabing, bakit parang gusto ko pa siyang makasama kahit wala ng dahilan. Pagdating sa gate, nagpaalam siya. Salamat po ha. Sa lahat, sabi niya. Salamat din Pia. Sagot ko. Dahil hindi lang si China ang napapasaya mo, pati na rin ako. Tumango siya at ngumiti. Masaya rin po ako dito, Tito Javier. Parang pamilya ko na rin kayo. Pamilya. Napakaganda ng salita niyang yun, pero nung gabi ring yun, parang masakit pakinggan. Nung umalis siya, pinanood ko siyang maglakad sa ilalim ng ilaw ng poste habang bumubuhos ang ambon. Hindi ko alam kung anong mas malakas, ang patakba ng ulan o ang tibok ng puso ko. Pagpasok ko sa bahay, mahimbing na ang tulog ni Chin. Mukhang napagod yata. Lumapit ako at hinaplos ko ang buhok ng anak ko. Pinikit ko ang aking mga mata at nakikita ko doon ang mga ngiti ni Pia. Hindi pwede Javier. Hindi pwede. Bata pa siya. Estudyante. Inaanak ng asawa mo. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero sa puso ko, may boses na mas malakas. Si Pia ang dahilan kung bakit muli akong naging masaya. Kung bakit parang nabubuhay muli ang mundo ko. Simula nung naging tutor si Pia kay Chin, para bang nagbago ang araw-araw sa bahay. Madalas nang may halakhakan sa sala, may kwentuhan sa hapag. Si Chin naging masigla na ulit. Pero kung minsan, nahuhuli ko yung sarili kong masyadong nakatingin kay Pia. Hindi ko alam kung dahil sa galing niyang makisama sa anak ko o dahil sa paraan ng pagtawa niya. Yung simple pero nakakahawa. Tito Javier, baka ho gusto niyo ng kape? Tanong niya minsan habang nilalagay sa mesa ang mga notebook ni Chin. Salamat Pia. Isang araw, nagpaalam si Pia sa akin. Tito Javier, baka ho pwedeng dito na lang ako matulog bukas. May review kasi si Chin sa spelling at bukas din po yung midterm ko sa gabi. Tumango ako agad. Walang problema Pia. Dito ka na. May bakanting kwarto sa tabi ng kay Chin. Hindi ko alam kung tama bang payagan ko siya. Pero sa loob ko, parang gusto kong sabihin kung pwede nga lang na dito ka na lang. Kinabukasan nga, nag-overnight si Pia. Habang nagre-review sila ni Chin, ako naman ay nasa beranda at nagkakape. Rinig ko yung tawanan nila sa loob. May halong ginhawa at inggit sa puso ko. Ginhawang may kasamang pangungulila. Pagkatapos nilang mag-aral, lumabas si Pia. Tito, tulog na po si Chin. Salamat po ulit ha. Salamat din Pia. Ang laki-laki ng tulong mo sa amin. Tahimik kami sandali. Ramdam na ramdam ko yung lamig ng gabi. Pero may kung anong init sa pagitan namin. Gusto mo rin ng kape? Alok ko. Ngumiti siya. Sige po pero ako na pong magtitimpla. Umupo siya sa tapat ko pagkatapos. Tahimik kaming dalawa pero hindi naman awkward. Tito Javier? Tumingin siya sa akin. Namiss niyo pa rin po ba si Ninang? Tanong niya. Napabuntong hininga ko. Siguro. Pero hindi ko naman na siya ganun hinahanap. May iba na siya. Dapat ko nang tanggapin yun. Tumango si Pia. Pero kita ko sa mga mata niya yung awa. At may kasamang lungkot na para bang siya man ay may pinagdadaanan. Kaya nga ho ako, minsan naiisip ko,
Baka mas okay nang wala muna akong boyfriend. Ang hirap palang magmahal kapag takot kang masaktan. Napangiti ako. Pia, hindi naman lahat ng lalaki pare-pareho. Hindi rin naman lahat ng babae pare-pareho. Minsan, kailangan mo lang ng tamang tao sa tamang panahon. Pagkasabi ko noon, nagtagpo ang mga mata naming dalawa. Sandali lang dapat yun, pero para bang tumigil yung oras. Naramdaman ko yung tibok ng puso ko na matagal ko nang hindi nararamdaman. Yung ganitong klase ng kabog. Si Pia, maraang umiwas ng tingin pero hindi umalis. Tito Javier, baka pumatunaw ako sa tingin mo ah. Biro niya, pero mahina lang ang boses. Baka ko ang matunaw, Pia. Sagot ko. Tumawa siya ng mahina, pero pagkatapos nun, natahimik ulit kami. Ang sumunod na narinig ko na lang ay ang mga hininga namin. Maya-maya, pumasok na siya sa guest room, pero hindi ako makatulog. Ilang minuto lang, kumatok siya sa pintuan ng kwarto ko. Tito Javier? Tulog na po ba kayo? Tanong niya. Hindi pa, Pia. Pasok ka. Sorry ho hindi kasi ako makatulog eh. Pwede po bang dito muna ako? Tumayo ako kaagad. Sige, dito ka na muna. Pagpasok niya, hawak niya yung maliit niyang unan. Nakasuot lang siya ng t-shirt at jogging pants. Basa ng kaunti ang buhok dahil naligo ito bago matulog. Salamat po. Promise, matutulog lang ako. Walang problema. Humiga siya sa gilid ng kama. Ako naman ay nagkunwaring inayos ang unan ko. Pero yung totoo, hindi ako mapakali. Ang bango niya. Yung simpleng amoy ng sabon at bagong labang damit, para bang may kung anong epekto sa akin. Tahimik kaming dalawa. Hanggang sa maya-maya'y bigla siyang nagsalita. Tito Javier, kung sakali bang may taong magmamahal ulit sa inyo, tatanggapin niyo ho ba? Napalunok ako. Depende. Kung siya yung taong hindi ko inaasahang darating. Daan-daan siyang humarap sa akin. Magkalapit kaming dalawa at halos magkadikit na ang hininga. Baka po, nandito lang siya. Hindi niyo lang napapansin. Hindi ko na alam kung sino ang unang gumalaw, Miss Love. Basta, naramdaman ko na lang yung init ng hininga niya, ang paglapit ng mukha niya, at nung mga sandaling yun, para bang tinanggal lahat ng bigat sa dibdib ko. At nung maglapat ang labi naming dalawa, bumulong siya. Gusto niyo bang pawiin ko muna yung lungkot niyo, Tito Javier? Ako muna. Baka mas magustuhan mo ako kaysa kay Ninang. Baka makalimutan mo siya. Napayakap siya sa akin. At nung mga sandaling yon, tuluyan nang may nangyari sa aming dalawa. Ang gabing yon, walang salitaan, walang kasunduan. Pero pareho naming alam na may nangyaring hindi na mabubura. Kinabukasan, maagi siyang nagluto ng almusal. Tahimik kami sa mesa. Si Jean, masiglang kumakain ng pancake. Walang kaalam-alam sa nangyari. Tito Javier, salamat po sabi ni Pia habang nag-aayos ng gamit. Ako dapat ang magpasalamat, Pia. Dahil sobrang laki ng tulong mo. Ngumiti siya. Babalik po ako mamaya para ituloy yung lesson ni Jean. Tumango ako sa kanya. Pero habang nakatingin sa kanya, alam kong hindi na pareho ang lahat. Sa puso ko, may halong takot at pananabik. Takot dahil alam kong hindi pwede. Bata pa siya at nag-aaral. Pero may bahagi ring umaasa na baka sakaling may pag-asa na kaming dalawa talaga ang para sa isa't isa. Lumipas ang mga araw mula nang may nangyari sa amin ni Pia. Bawat umaga, tila mas magaan ang pakiramdam ko. Ang dating tahimik kong buhay ay nagkaroon ng ibang liwanag. Si Jean,
Masayang-masaya kapag dumadating si Pia. Palaging excited mag-aral. Pero ako, ibang dahilan ang bumubuhay sa akin sa tuwing makikita ko siya. Alam naming pareho ni Pia na may nangyayari sa amin. Hindi lang basta pagkakamali, kundi isang bagay na pinili naming itago at pangalagaan. Sa bawat gabing lumilipas, mas nararamdaman ko ang kakaibang ginhawa sa presensya niya. Simple lang siya, tahimik, ngunit may kung anong init sa mga mata niyang hindi ko makalimutan. Hindi na ako nagtanong kung anong tawag sa kung anong meron kami. Basta pareho naming alam ang relasyong meron kami at hindi na kailangan ng salita at paliwanag. Isang hapon, pagkatapos niyang magturo kay Chin, narinig kong kumatok siya sa pintuan ng kwarto ko. Si Pia po to, mahinahon niyang sabi. Pasok ka, Pia. Sagot ko. Pagpasok niya, hindi na ako nakapagpigil. Agad ko siyang niyakap ng mahigpit na para bang takot akong mawala ulit sa dilim na iniwan ng asawa kong sumama sa iba. Ngumiti siya sa pagitan ng mga bisig ko at bago ko pa mabigkas kung gaano ko siya kamis, hinagkan na niya ako sa labi. Wala nang mga salita at wala nang paliwanag. Ang halik na iyon, dahan-dahan hanggang sa lumalim. Sa pagitan ng mga buntong hininga at yakap, muling may nangyari sa aming dalawa. Hindi ko alam kung tama, pero nung mga sandaling yon, wala akong gustong isipin kundi siya. Si Pia lamang. Sa mga sumunod na linggo, naging parang lihim na ritual ang bawat gabi. Magtuturo siya kay Chin, magpapahinga sandali sa sala, at kapag tulog na ang bata, lalapit siya sa akin. Minsan sa beranda, minsan sa silid, minsan tahimik lang kaming magkatabi habang nakahiga. Hindi na kailangan ng mga salita. Ang bawat pagtitig naming dalawa sa isa't isa, ang bawat haplos, sapat na para maramdaman naming pareho kung ano kami. Sa paglipas pa ng mga buwan, lalong lumalim ang aming ugnayan. Natutunan naming maging maingat, magtago sa mata ng iba. Kapag may bisita, normal lang ang kilos, tutor at ama ng estudyante. Pero kapag kami na lamang dalawa, sa katahimikan ng gabi, nagiging totoo kami sa isa't isa. Naging parte siya ng araw-araw kong buhay. Kapag hindi siya nakakapunta, parang kulang. Hanggang isang araw, habang inaayos ko yung mga gamit ni Chin para sa school, tumunog yung telepono ko. Nakita ko yung pangalan sa screen. Isang pangalan na matagal ko nang tinangkang kalimutan. Si Mara, ang dating asawa ko. Sa unang segundo, nag-alinlangan akong kausapin o sagutin yun. Pero sa bandang huli, pinindot ko rin yung call. Narinig ko agad ang pamilyar niyang tinig. May lungkot, para bang pagod at may halong pakiusap. Javier, sabi niya ng mahina. Salamat naman at sinagot mo. Pwede ba tayo mag-usap? Tahimik ako. Hindi ako nagsasalita. Naramdaman ko kasi yung bigla ang pagkabog ng dibdib ko. Mahal pa rin kita. Dagdag niya. Nagkamali ako, Hap. Gusto kong pumawi sa'yo. Sa anak natin. Patawarin mo ako, Javier. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, please. Para bang huminto yung oras. Habang naririnig ko yung tinig niya sa kabilang linya, naalala ko lahat ng sakit. Yung gabing iniwan niya kami. Umalis siya. Yung mga luha ni Chin at kung paano niya ako iniwang wasak. Pero kasabay nun, sumagi rin sa isip ko yung ngiti ni Pia. Yung mga gabing nakayakap siya sa akin at kung paanong nung mga sandaling yon, pakiramdam ko'y buo ulit ako. Hindi ako sumagot. Pagkatapos ng tawag na yon, matagal akong nakatulala. Maraming alaala ang bumalik, pero mas malinaw sa akin kung nasaan ako ngayon. Si Pia, ang babaeng minsang pumasok sa bahay bilang tutor. Ngayon siya ang dahilan kung bakit muling may sigla ang puso ko.
pati na rin ang anak ko. Gabi nung dumating siya, hindi ko na kinuwento yung tungkol sa tawag. Kumain kami, sabay na nagligpit ng mesa. Nung tumabi siya sa akin, hinawakan ko yung kamay niya. Marahan kong pinisil yun. Sa katahimikan ng gabing yon, napagtanto ko na minsan may mga taong dumarating sa buhay natin hindi para palitan ng nakaraan, kundi para ipaalala na kaya pa nating magmahal kahit gaano man tayo nasaktan noon. Hindi ko alam kung anong bukas ang naghihintay sa amin ni Pia. Hindi ko rin alam kung ano ang magiging desisyon ko kay Mara. Pero sa ngayon, sa bawat tibok ng puso ko, isa lang ang malinaw. Mas mahalaga sa akin ang kasalukuyan kaysa sa mga iniwang sugat ng nakaraan. At sa mga gabing tahimik, habang yakap ko si Pia, paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, ang pinakamagandang bagay, minsan ay yung hindi mo inaasahang darating. Ang taong darating sa gitna ng wasak mong mundo at magbabalik ng tibok ng puso mo. Mula nung tawag na yon ni Mara, ilang gabi rin akong hindi mapakali. Para bang biglang bumalik lahat ng sakit at alaala na pilit ko nang nilimot. Paulit-ulit niyang sinabi sa tawag na mahal pa raw niya ako, na gusto niyang bumawi, na kaya pa raw namin ayusin. Pero sa bawat salitang yun, pakiramdam ko, lalo lang akong lumalayo sa kanya. Hindi ko na sinagot yung mga sumunod pa niyang tawag. Gusto ko munang mag-isip. Gusto kong maramdaman kung totoo pa bang may natira. Pero habang tinititigan ko si Pia, kapag nakaupo sa sala at taga-alaga kay Chin, habang tinuturuan ang anak ko, mas nagiging malinaw sa akin ang lahat. Siya ang dahilan kung bakit ulit ako masaya ngayon. Kung bakit ako muling natutong umiti. Lumipas pa ang 1 linggo bago ko tuluyang hinarap ang mga tawag ni Mara. Nasa labas ako noon. Katatapos lang sunduin si Chien sa school. Tumawag siya ulit at nung pagkakataong yun, sinagot ko na. Javier, please. Sabi niya agad, halos naiiyak. Patawarin mo na ako. Ayoko ng ganito. Alam kong nasaktan kita, pero kaya ko pa namang itama, di ba? Bumalik ka na, please. Bumuntong hininga ko. Matagal ko nang tinikom ang mga salitang matagal ko nang gustong sabihin. Mara, mahina akong sabi. Ang totoo, matagal kong hinintay na sabihin mo yan. Pero sa paghihintay ko natutunan kong bumitaw. Nasaktan ako, oo. Pero hindi ko pwedeng paulit-ulit na balik-balikan ang sakit na yun. Hindi mo deserve ng isa pang pagkakataon, Mara. Dahil may mahal na akong iba ngayon. At hindi na ikaw yun. Natahimik sa kabilang linya. Halos narinig ko lang ang buntong hininga niya bago muling nagsalita. At sino? Mahinang tanong niya. Hindi ko na siya sinagot dahil hindi ko naman kailangang ipaliwanag sa kanya at sabihin pa sa kanya kung sino. Ang mahalaga, alam kong tapos na kami. Pagkababa ko ng tawag, para bang gumaan yung dibdib ko. Parang nawala yung matagal ko ng pasan. Sa unang pagkakataon mula nung umalis siya noon, nakahinga ko ng maluwag. Kinagabihan, pumunta si Pia. Nagain ako ng simpleng hapunan. Tahimik kaming kumain. At sa mga tingin naming dalawa, alam naming parehong malaki ang nagbago. Hindi ko pa sinasabi, pero alam ko, nararamdaman na niya. Alam kong alam niyang mahal ko siya. Habang nag-aayos siya ng mga pinggan, nilapitan ko siya. Tinitigan ko siya ng matagal. At sa unang pagkakataon, buong buo kong nasabi ang totoo. Pia, tapos na ako sa nakaraan. Gusto kong simulan ng bago at gusto kong ikaw yun. Ngumiti siya. Sapat para maramdaman kong tama ang lahat ng desisyon ko. Lumipas ang mga buwan, dumating yung araw ng graduation ni Pia. Nakaayos siya ng maganda. Puting bestida, simpleng ayos ng buhok,
at giting hindi ko makakalimutan. Nakaupo kami ni Chin sa audience habang tinatawag ang pangalan niya. Hindi ko mapigilan ang mapangiti. Para bang proud na proud ako, hindi lang bilang taong minahal siya, kundi bilang lalaking nakita kung paano siya nagsumikap mula umpisa. Nang matapos ang programa, agad kong nilapitan si Pia. Nasa tabi ko ang anak ko, tuwang-tuwa at yakap-yakap ang bulaklak na dala para sa kanya. Inabot ko yon sa kanya at si Pia halatang naiiyak sa tuwa. Congratulations, sabi ko. Mahina lang pero punong-puno ng laman. At ngayong tapos ka na, handa na akong manlikaw sa'yo. Napatingin siya sa akin. Nagulat at natatawa. Hindi siya agad nakasagot. Pero ang mga mata niya, punong-puno ng liwanag. Hinawakan niya ang kamay ko. Marahan lang at tumango. Ngayon ka palang manlilikaw. Ilang beses ko nang binigay yung sarili ko sa'yo eh. Sabay tawa niya. Sa mga sandaling yon, parang huminto ang lahat. Si Chin, nakangiti sa tabi namin. Hawak ang kamay naming dalawa. Sa gitna ng mga taong nagkakatuwaan, kami lang ang tahimik. 3 taong nagtagpo sa gitna ng pagkawasak, pero natutong bumuo ulit. Habang naglalakad kami palabas ng campus, ramdam kong ito na ang simula ng bago naming kwento. Hindi ko alam kung anong haharapin namin sa mga susunod pa na taon. Pero sigurado ko sa isa. Hindi ko na hayaang mawala ulit ang ganitong klase ng pag-ibig. Minsan, kailangan mong masaktan para matutong umibig ulit. Kailangan mong bumitaw sa maling tao para mahanap ang tamang dahilan kung bakit ka dapat magmahal muli. At sa kaso ko, si Pia ang sagot doon. Ngayon, sa bawat tawag ng gabi, sa bawat tawa ni Chin, at sa bawat ngiti ni Pia, alam kong tama ang pinili ko. Hindi na ako lumilingon sa nakaraan dahil nahanap ko na ang tahanan ko. Hindi sa dating asawa, kundi sa bagong pag-asang dumating nang hindi ko inaasahan. At habang papalubog ang araw, magkahawak ang kamay namin ni Pia at tahimik kong sinabi sa sarili ko, minsan pala, kailangan mo munang masira para muling mabuo sa piling ng tamang tao, sa tamang oras at sa tamang dahilan. Hanggang dito na lamang po ang maiksing kwento ng aking buhay pag-ibig. Muli, ako po si Javier. Nalubos na nagpapasalamat sa pag-ere ng aking istorya. Magandang araw. Ibabahagi ko lamang ang istoryang to sa inyo. OFW ako sa bansang Saudi at nagtatrabaho bilang isang welder nang makilala ko ang aking kasamahan sa trabaho sa gitnang silangan. Siya si Marlon, 34 ang edad. Agad kong nakagaanan ng loob si Marlon simula nang dumating siya sa bansang aming pinagtatrabahuhan. Palibhasa ay una ako ng 2 taon sa kanya sa kumpanyang to, kaya ako na rin ang nagturo sa kanya ng mga dapat at hindi dapat sa trabahong to. Mabait naman si Marlon, kung kaya't naging magkabady kami sa trabaho at pati na rin sa flat namin. Roommate din kaming 2 at naging magkumpari pa. Nagpabinyag noon ang isang kasamahan namin sa trabaho at pareho kaming kinuha bilang ninong. At dahil nasa ibang bansa nga kami noon, kaya may nag-proxy na lang sa amin nung araw ng binyag. Matangkad si Marlon. Siguro ay nasa 5'9" ang taas. Okay naman ang pangangatawan, hindi mataba, hindi rin naman payat, kumbaga sakto lang. Isang lihim na aking nagawa sa kumpare kong si Marlon.
ang hinding-hindi ko makakalimutan. Yun ay kung paano ko siya nagawang lokohin. Dahil sa kanyang misis, natawagin na lang nating Abigail. Ako nga pala si Ron. 36 years old at hiwalay na sa aking asawa. May isa kaming anak na lalaki at ngayon ay 10 years old na. Patuloy naman ang sustento ko sa aming anak sa dati kong asawa. 3 taon lang kaming nagsama nang magdesisyong maghiwalay na lang dahil sa ilang bagay na hindi napagkakasunduan. Magdadalawang taon na rin kaming magkakilala ni Marlon nang mag-expired ang kontrata ko. Ibig sabihin, kailangan ko munang umuwi at pumirma ng bago kong kontrata. 1 linggo bago ako umuwi, ay nagsabi na sa akin si Marlon na may ipapadala daw siya sa misis at anak niya. Agad naman akong pumayag dahil natural naman nakalakaran sa abroad ang ganitong bagay. Ilang beses ko na rin nakausap ang misis niyang si Abigail. Palibhas ay high-tech na ngayon kung kaya't madalas silang mag-usap sa internet ng nakavideo. Maganda ang misis ni Marlon at sexy pa. Sa edad nitong 30, ay talaga namang masasabi mong napakaasikaso pa nito sa katawan. Sa maamong mukha nito, na halos nahahawi kay Bea Alonzo, ay mabibighani ka talaga. Wala naman akong kahit na anong kakaibang nararamdaman para sa kanyang misis. Ngunit hindi ko akalain na may bagay akong matutuklasan na siyang magtutulak sa akin upang hangaring makatabi ang misis niya sa kama. Isang pagkakasala na hindi ko makalimutan, na kahit nang bumalik na ako sa abroad, ay lihim pa rin akong umaasa na sa muling pagbabalik ko sa Pinas, ay ang misis niya ang muli kong uuwian. 3 araw bago ang aking flight, ay malas namang nagloko ang aking laptop at ayaw mag-on. Agad kong naisip na manghiram ng laptop kay Marlon upang sa ganun ay makapag-message ako sa aking anak na ako ay uuwi. Pre, makahiram nga ng laptop mo. Nagloko kasi yung sa akin kung kailan magme-message pa naman ako sa anak ko. Paalam ko sa aking kumpare. Sige pare, kunin mo na lang sa kama at ibibigay ko na lang sa'yo yung password. Sagot naman ni Marlon. Dahil wala na nga akong pasok, at naghihintay na lamang ng flight ko, ay naiwan na akong mag-isa sa aming flat. Matapos mag-umagahan, ay agad ko nang binuksan ang laptop ni Marlon. Nang matapos akong mag-message, ay sinubukan ko munang tingnan ang mga files na nakasave sa laptop ng aking kumpare. Dahil na rin sa mahilig akong magbusisi sa kahit na ano, ay may nakita akong isang folder. Agad kong binuksan to at tiningnan kung ano ang mga nakasave dito. Laking gulat ko nang masilayan ko ang isa sa mga nakakaakit na larawan na nakalagay dito. Napamura na lamang ako. Ang misis ni Marlon. Inisa-isa kong tingnan. Ang ganda pala talaga ng misis niya. At sa itsura nito ay parang dalagang-dalaga pa. Bukod sa natuklasan kong mga litrato, ay may nakalagay din ditong mga video. At dito ako lubusang hindi makapaniwala. Napanood ko ang magandang misis ni Marlon habang unti-unting kinakalas ang suot sa harap ng kamera. Bumilis ang kabog ng aking puso at hindi talaga ako makapaniwala. Lumipas ang maghapon ko na walang ibang tumatakbo sa isip ko, kundi ang nadiskubre ko sa katauhan ni Abigail. Sadyang hirap akong kalimutan kung kaya't binagabag ako ng husto. Gabi na nang magsidatingan ang mga kasama ko sa flat at isa na doon si Marlon. Parang walang nangyari
At patay mali siya ako kunwari na nagpasalamat sa kanya nang ibalik ko na yung laptop. Sa isang bahagi ng utak ko ay hindi ko alam kung nagpapasalamat ba ako dahil sa paggamit ko sa laptop o dahil sa mga natuklasan ko. Kinabukasan ay natsyempo naman na day off ni Marlon, kung kaya't nagkaayaan kaming dalawa na pumunta sa mall para bumili ng ipapadala niya sa kanyang pamilya. Matagal na rin kaming namimili. Ngunit napansin kong parang hindi mapakali itong si Marlon at panay ang tanong sa akin kung hindi daw ba ako magsi-CR. Nakaapat na tanong na yata si Marlon sa akin nang sabihin kong, "Sige pare, mag-CR muna ako." Sinabi niya na magkita na lamang daw kami sa isang coffee shop pagkatapos kong mag-CR. Nauna akong dumating sa coffee shop kung kaya't inantay ko pa to ng halos 15 minutos. Medyo nahirapan yata to sa paghahanap ng ipapadala. Lumipas pa ang ilang saglit. At sa wakas ay dumating na din to. Nagkape lang kami at kumain. At pagkatapos nun ay bumalik na rin kami sa aming flat. Huling gabi ko na sa aming flat. At flight ko na kinabukasan nang iabot sa akin ni Marlon ang mga ipapadala niya para sa kanyang mag-ina. Hindi ko alam kung ano-ano ang mga to dahil naka-gift wrap at may mga pangalan lang. Hindi rin naman ako nagtanong pa kung ano ang mga laman nun dahil busy na rin kami sa aking despedida. Tulad nga ng nakasanayan, sa tuwing may mga uuwi ng Pilipinas, ay nagkakaroon kami ng konting inuman, kasamang ilan sa aming mga housemate. Matapos ang ilang oras na inuman, ay nagpahinga na rin kami. Kinaumagahan, ay handang-handa na ako para sa aking flight. Excited na akong makauwi ng Pilipinas, kahit sa hapon pa ang aking flight. Isa-isa ko na ring pinagpaalamanan ang mga kasama ko sa bahay bago sila mag-alisan papunta sa site. Maiksi lamang ang naging paalaman namin dahil hindi naman ako mawawala ng matagal. 2 buwan lang akong mababakante at babalik din naman agad ako. Bago lumabas si Marlon, ay nagpasalamat pa to sa akin. At ako na raw ang bahalang maghatid ng mga pinadala niya para sa kanyang misis at anak. May kalayuan kasi ang biyahe mula sa bahay ng aking mga magulang na nasa Bulacan, patungo sa bahay nila na nasa Batangas naman, kung kaya't mahihirapan pa ang misis niya kung ito pa ang sasadya sa amin. Gabi na halos nang marating namin ang bayan ng Balagtas. Dahil pinamili ko na rin muna ang aking mga magulang at ang nag-iisa kong anak. Matapos naming mag-duty free, ay kumain muna kami bago bumiyahe pa uwi. Sa 3 beses kong pag-uwi ng Pilipinas, ay laging kasama ng aking magulang ang aking anak sa pagsundo sa akin. Isang barangay lang din naman kasi ang layo ng bahay ng aking dating asawa sa bahay namin. Kung kaya't madali lang tong nahihiram ng aking mga magulang. Maayos rin naman kasi kahit papaano ang paghiwalay namin ng nanay nito. Kaya't anytime ay pwede lang hiramin ng mga magulang ko ang bata. Matapos magpahinga sandali, ay agad ko na ring ipinahatid sa aking kapatid ang aking anak. Kinabukasan ng umaga, matapos mag-almusal, ay agad kong tinawagan si Abigail sa numerong binigay sa akin ni Marlon. "Hello, pwede bang makausap si Abigail?" Bati ko sa sumagot sa kabilang linya. "Si Abigail to. Sino to?" Agad naman niyang sagot. "Good morning, Mare. Si Ron to." Pagpapakilala ko naman. "Ay, Ron, ikaw pala. Kumusta na?" Ang sabi niya. "Pwede ka ba bukas? Pwede ka bang maihatid na sa inyo bukas yung mga pinadala ni Marlon?" Medyo natawang sabi ko. Hindi ko man sinasadya
ay parang may kung ano sa nasabi ko. Mabuti na lang at hindi yata napansin ni Abigail yun. Sige pare, mga anong oras ka ba makakarating dito? Alam mo na yung address, di ba? Muling wika ni Abigail. Oh, alam ko na Mare. Na-sketch na rin sa akin ni paring Marlon. Kung aalis siguro ako dito sa amin ng alas 9 ng umaga, ay darating ako dyan ng alas 2 o alas 3 na ng hapon. Okay lang ba yon? Ang sabi ko. Oo naman pare. Sige ate, hintayin ka na lang namin ng anak ko. Sagot naman niya. Kinabukasan, habang ako'y nakasakay na sa Cubao, papuntang Batangas, ay napapangiti ako sa tuwing naiisip ko na makikita ko na ng personal ang misis ni paring Marlon. Ilang araw din siya ang tumatakbo sa isip ko at hindi talaga maiwasan na maisip ko na sana ay makatabi ko siya minsan sa kama. Matagal ang naging biyahe dahil naging maulan ang maghapong yun. Sobrang traffic ang inabot ko kung kaya't hindi nasunod ang oras na sinabi ko kay Abigail. Halos alas 6 na ng gabi nang marating ko ang kanilang bahay. Sa isang subdivision nakatira sila Abigail, ngunit parehong bakanting lote pa ang katabi ng kanilang bahay. Sa pagpindot ko ng doorbell, ay agad namang may nagbukas ng gate. Parang anghel sa kaamuhan ang mukhang bumungad sa aking harapan. Halos matulala ako kay Abigail dahil mas maganda at sexy pala to sa personal. Huy, pare, para ka namang natuka ng ahas dyan ha. Pabiro niyang bungad sa akin. Pasensya na Mari, hindi ko kasi akalain na mas maganda ka pala in person. Sabi ko naman sa kanya. Joker ka pala. Palibasa kasi, puro Arabo yung mga nakikita mo eh. Biro niya naman sa akin. Hindi naman. Wika ako naman. Nang makarating kami sa loob ng bahay, ay doon ko naman nakilala ang nag-iisa nilang anak ni Marlon. At dahil gabi na, ay inalok na ako ni Abigail na doon na maghapunan, na akin namang pinaunlakan. Habang kami ay naghahapunan, ay nag-offer si Abigail na kung gusto ko daw ay doon na ako magpalipas ng gabi. Total ay bakante naman daw yung isang kwarto. Sino ba naman ako para magpakipot pa sa ganito kagandang babae? Isa pa, mahihirapan na rin akong umuwi dahil maulan nga ng mga panahong yun. Matapos ang hapunan, ay nakipaglaro muna ako sa bata sa sala habang nagliligpit pa si Abigail. Ilang saglit lang din ay nakatulog na rin ang bata sa pagod. Nang dumating si Abigail ng sala mula sa kusina, ay nakita niyang tulog na ang kanyang anak. Kung kaya't kinuha niya to at ililipat lang daw sa kanilang kwarto. Matapos mailipat ang bata, ay agad din namang lumabas si Abigail. Maagi talagang natutulog ang batang yun. Sabi niya sa akin, "Anong gusto mo ron? Kape? Juice o alak?" Alok pa niya sa akin. "Alak sana Mari kung iinom ka, para may kakwentuhan naman ako habang umiinom at kung may naitatabi ka dyan." Sagot ko naman. "Yun lang pala eh. Sige, meron ako dito kasi nga alam ko na mahilig kayong uminom ng mister ko, kaya bumili na talaga ako." Wika niya naman. Agad kumuha ng isang boteng tequila si Abigail at 2 kupita. May kinuha din siyang iodized salt at ilang kalamansi na nakislice na. Sa simula pa lang ng aming inuman ni Abigail, ay may kung ano-ano nang tumatakbo sa aking isip. May kalakasan akong uminom, kaya't plano kong samantalahin ang pagkakataon. Sa 2 taon na pagkakalayo ni Marlon at Abigail, ay alam kong sabik na rin siya sa kama. At yun ang pag-asa ko. At dahil doon, sigurado akong magiging madali lang
ang pagpapasuko ko kay Abigail. Halos kalahati na ang bawas ng iniinom naming tekilya nang simulan kong kausapin si Abigail sa pamamagitan ng kwento at mga tanong ko. Mare, alam mo, bilib ako sa'yo. Kasi paano mo natitiis yung pangungulila mo kay Marlon? Lalo na pag ganitong maulan ng panahon. Pag-uumpisa kong tanong sa kanya. Ha? Paano ko nga ba natitiis? Ikaw pare ha? May pagkapilyo ka pala. Sagot naman niya sa akin. Hindi naman. Hindi naman na tayo bata para sa ganong tanong. Hirit ko naman. Sa bagay, pero secret na lang yun. Agad niya namang depensa. Mare, mas okay siguro itong iniinom natin kung lagyan natin ng konting twist para naman ma-enjoy natin. Pagbubuyo ko naman sa kanya. Alam ko na yung sinasabi mo. Ginagawa rin namin yan ni Marlon kaya lang kung tayo yung gagawa, parang hindi naman yata magandang tingnan pare, di ba? Sagot naman ni Abigail. Bakit naman? Tayong dalawa lang naman yung makakaalam. Para laging masaya ang pag-inom natin, di ba? Dugtong ko pa. O sige, wika niya. Sige, mauna ako ha. Agad ko namang sagot. Mabilis kong nilagyan ng iodized salt ang aking leeg at iniabot ang isang kupitang tekilya kay Abigail. Agad naman niya itong ininom, sabay sunggab agad sa aking leeg. Matapos nun, ay sabay kaming nagtawanan. Lasing na rin si Abigail. Ilang beses naming inulit yun. Hanggang sa... Time out muna tayo, Mari. Bakit kaya hindi natin buksan yung regalo ni Paris sa'yo? Para makita natin kung ano yun. Baka mamaya mamahaling alahas yun. Patay mali siya kung sabi kay Abigail. Ngunit ang totoo, alam ko na kung ano ang laman nun. Hindi ko na kasi napigilan na buksan ang regalo ni Marlon, kaya pagdating agad sa bahay, ay agad ko na tong binuksan. Oo nga pala no, sige nga at makuha para mabuksan na natin. Walang kamalay-malay naman niyang pagsang-ayon. Agad na kinuha ni Abigail ang regalong may pangalan niya at unti-unting binuksan to. Alam kong mabibigla si Abigail sa pasalubong nito mula sa mister. Kaya naman habang binubuksan niya ang regalo, ay nakaantabay ako sa mukha niya upang makita ko ang magiging reaksyon niya. Hindi nga ako nagkamali at talagang namangha si Abigail sa kanyang nakita at halos mag-blush ang kanyang mukha. Isang kasangkapan na masasabi nating para sa mga babaeng lubos na nangungulila sa asawa. Mabilis na napatingin si Abigail sa akin at halos hindi makapagsalita. Nang sa muling pagyuko ni Abigail, ay nakita niya ang sulat na nakalakip dito. Agad na binasa ni Abigail ang liham na yun at sabay tingin muli sa akin. Loko talaga tong mister ko. Nakakahiya tuloy sa'yo. Dapat kasi di mo na pinaalala eh. Sisi naman niya sa akin. Sorry hindi ko naman kasi alam na yan pala yung pinadala niya. Depensa ko naman sa kanya. Ano pa nga ba? Nakita mo na. Ang problema, aanhin ko naman yan. Agad naman niyang wika. Pero sa puntong yun, alam kong may kung anong tensyon na sa pagitan namin. Kung sa bagay, Mari, andito naman ako kung sakaling mamiss mo. At nagkatinginan kami sa sinabi kong yun. Palabiro ka talaga. Alam mo namang hindi pwede, no? Baka mamaya niyan kung saan pa tayo makarating. Sagot naman ni Abigail. Pero hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Agad akong tumabi kay Abigail at sabay lapit ng aking labi sa puno ng kanyang tenga. Iisa lang naman ang pwede nating marating ngayon, Mari. Ang bawal. Pero masaya. Pero malito pare. Pagtutol naman niya. Nang unti-unting dumapo ang halik
at haplos ko sa kanya. Sa puntong yun, bahagyang naitulak niya ako. Pero sa isip ko ay hindi pwedeng sumuko ako. Ilang gabing naging laman siya ng aking isip. Ilang gabi akong hindi nakatulog dahil sa binagabag nito ng husto ang isip ko. Hanggang sa hindi nga ako nagkamali. Napakagatlabi na lamang si Abigail, kasabay ng pagbukas ng kanyang mga binti para magpaunlak sa akin. Hanggang sa tuluyan na rin tong nakalimot. Sa pagkakataong yun, agad ko siyang inihiga sa sofa. Alam kong hindi na rin siya makatiis. Kaya tuluyan na niya akong hinila at niyakap sa aking bewang ang kanyang mga binti. Hindi ako makapaniwala na sa wakas ay mapapasakin na rin ang babaeng ilang araw na gumulo sa isipan ko. Kahit pa alam kong ito isang nakaw na sandali lamang. Sa isip-isip ko, pasensya ka na paring Marlon, pero sa akin na muna yung misis mo. Di bale, hihiramin ko lang naman siya. Sa'yo pa rin siya pag nandito ka. Pero dahil wala ka pa, ako muna ang magiging asawa niya ngayon. Nang gabing yun, hindi maitatanggi na talagang nasabik ng gusto si Abigail sa kama. Ako man ay ganun din. Bigay todo kami na dalawa. Halos hindi maghiwalay ang aming mga labi at halos panawan na ng ulirat habang nagpapakasawa sa isang kasalanan. Nang humupa ang uhaw namin sa isa't isa, ay tulala kami. Pero wala namang halong pagsisisi sa mukha ni Abigail dahil tinugunan niya lang naman daw ang pangangailangan niya bilang babae. Matapos naming magligpit, ay sabay na kaming nagpahinga sa magkabilang kwarto. Kinaumagahan ay ginising ako ni Abigail para mag-almusal at makapag-ayos. Bago ako umuwi sa Bulacan, ay muling may namagitan pa sa amin ni Abigail. Isang linggo bago ako bumalik sa ibang bansa, muli akong bumisita sa kanila. Ngunit sa pagkakataong yun ay palihim na sa kanyang anak para di malaman ng kanyang mister. Inihatid muna ni Abigail ang bata sa bahay ng kanyang mga magulang at sinabing may aayusin lang. 2 gabi at 2 araw din akong nanatili sa kanilang bahay. Pero sa pagkakataong yun ay kaming 2 lang ang nandoon. Hindi ako lumalabas ng bahay upang hindi ako makita ng mga kapitbahay nila at hindi siya pagdudahan. Hanggang sa dumating ang araw na ako'y bumalik na sa dating trabaho. Sa ngayon, ay nandito pa rin ako sa ibang bansa at kasama ko pa rin si paring Marlon sa aking trabaho. Minsan nagigilty ako pag napapansin kong masayang nag-uusap si Marlon at si Abigail sa internet. Pero madalas ay nanunumbalik naman ang pagkamis ko sa asawa ng aking kaibigan. Minsan nagkakausap din kami ni Abigail sa internet pag magkausap silang mag-asawa. Ngunit maingat kami na huwag makahalata si Marlon sa kung anuman ang namagitan sa aming dalawa. Sa susunod na taon ay nagpaplano akong mag-file ng vacation leave para muling mabisita ang asawa ng aking kaibigan. Alam kong iniisip niyong mali ako. Inaamin ko yun. Pero kung kayo ang mapupunta sa sitwasyon ko, ay maiintindihan niyo ko. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya. At salamat sa pakikinig.